kailangan nating sangka para sa sinigang na bangus. Una, meron tayong sitaw, sibuyas na pula. Gusto ko tong sibuyas na pula kasi mas mabango siya, mas mabango yung sabaw. Mas gusto ko yung lasa niya. Compare dun sa may puting sibuyas na malaki o dilaw. Tagalog ang tawag yata doon. And then ito, meron tayong siling mahaba. Ito, meron tayong radish. And then yam. Meron tayong kamatis. And then, dahil gusto kong spicy yung soup, I will add chili. Small chili. And then yung mga gusto ko, I prepared yung maliliitang slice para pag ininom mo yung soup, it's easy to eat, right? Yan, ganyan. Okay, let's start. Kunahin natin yung